Sir Christian, hinihintay na po kayo naman sa taas. Oh, Renz! Ikaw ba yan? Long time no see, Renz. Tsaka, teka, tama ba yung narinig ko? Sige, Renz. Mauna ka na sa taas. Susunod na lang ako. Sige po, sir. Sige, Jency. Mercedes. Amo siya ni Renz? At ikaw si Mr. C? Oh, Mercedes. Manliligaw mo, oh. Hi, Mercedes. Flowers for you. Di ba sabi ko naman sa'yo, wag mo na akong bibigyan ng bulaklak? Bakit pa kasi ang kulit mo? Sa tingin mo, papatulan ka ng kaibigan ko? O bakit? Ginugulo na naman ba kayo ng pangin na to, Mercedes? Ang kulit eh, paulit-ulit na lang. Hoy, hoy! Anong ginagawa niyo sa kaibigan ko, ha? Best, wala silang ginagawang masama. Kami pa talagang tatanungin mo? Sabihan mo tong kaibigan mo na huwag umaali-aligid kay Mercedes. Pasensya ka na sa kaibigan ko, Mercedes. Ikaw pa talaga ang magpapasensya? Diyan ka na nga! Sige, Mercedes, alis na kami. Pasensya ulit sa kaibigan ko. Yes! Pasado ako sa exam! Kala mo ikaw lang? Ako din, no? Kita nga! Wow, perfect! Ako, isa na lang. Sayang. Paano kaya tayo makakapasa dito, Mercedes? Huwag kang maingay dyan. Nag-iisip ako. Paano ko to sasabihin sa magulang ko? Hi, Christian! Hi, Mercedes! Busy ka ba? May gagawin ka ba mamaya? Oo, magre-review kami. Wala naman. Gusto mo bang pumunta sa bahay? Anong oras ba? Uy, ano ka ba? Magre-review pa tayo mamaya. Bakit hindi na lang kayo kila Mercedes mag-review? Oo nga. Hindi na. Sige, pwede naman. Mga anong oras ba? Pagkatapos ng klase natin. Sige, pupunta kami ni Myla. Christian, busy ka ba? Hindi naman. Christian, napag-isipan mo na ba yung sinabi ko? Oo. Madali lang naman to. Pero yung sinabi mo Oo naman, si Mercedes pa. Wala ka bang tiwala sa kanya? Hoy, kayong dalawa. Ano yung pinapangako nyo sa kaibigan ko? Myla, tama na. Madali lang naman to eh. Ewan ko sa'yo. Diyan ka na nga. Myla, saglit lang. Christian, hayaan mo na yung kaibigan mo. Oo nga, ang KJ. Tsaka yung pinag-usapan natin, di ba, Christian? Sige, alis na ako Sige, bye. Sabi ko sa'yo akong bahala. Ang galing mo talaga, sis. Bilib naman ako sa karisma mo. Myla! Myla, sandali lang! Ba, bumalik ka na doon. Wala namang iwanan. Walang iwanan? Pero kanina parang hindi mo ako kilala. Sige,
Ano ba talaga yung pinag-usapan niyo ni Mercedes kanina? Sabihin mo! Basta walang makakaalam ng pinag-usapan natin, ha? Wala yun. Basta magtiwala ka lang sa akin. Tara, uwi na tayo. Ihatid na kita. Hi Mercedes. Hi Jency. Hello, Christian. Mercedes, ito na pala yung pinapagawa mo sa akin. Wow, ang talino mo talaga. Naku, mukhang matutupad na yung pangako sa'yo ni Mercedes. Mayla, Salamat dito, ha? yung usapan natin Mercedes ha. Hintayin kita pagkatapos ng klase mamaya. Bye, Christian. Paano kaya tatakasan si Christian mamayang uwian? Hindi ko din alam eh. Andiyan pa si Christian. Oh, Mercedes, ang ginagawa niyo dyan? Ah, oo. Nakita mo ba yun nandun? Si Christian? Ginugulo kasi siya, kaya hindi kami makalis-alis. Baka pwede mo naman kaming tulungan, Renz. Sige, akong bahala. Tara. Mercedes! Oh, bakit? Mercedes! Di ba sabi mo magdi-date tayo? Hoy, huwag ka nga sinungaling dyan. Hindi ako nagsisinungaling. Ikaw pa nga yung tumawag sa akin, Jency. Dalian mo. Kakausapin ka doon ni Mercedes. Hi, Mercedes. Oh, doon lang ako Dalian mo Mercedes kasi hapon na. Ano yung sasabihin mo, Mercedes? May gusto sana akong ipagawa sa'yo. Itong project kasi namin, hindi ko kayang ayusin. Baka pwede mong gawin. Promise, pag nagawa mo, papayag na ako makipag-date sa'yo. Talaga? Isama mo na din yung kay Jency, ha? Oo. Sige, akong bahala. Sige, alis na kami, ha? Hindi totoo yan. Huwag ka nga nag-iimbento ng kwento. Pero sabi mo, di ba? Ang kulit mo din Christian! Hoy! Mga masasamang ugali! Ano bang nangyari, ha? Sabi niya kasi pag ginawa ko yung project niya, papayag siya makipag-date sa akin. At naniwala ka naman. Halika na nga, umuwi na tayo. Hay, ang tagal naman. Oo nga. Kanina pa tayo nag-aantay dito. Tagal naman ni Mr. C na yan. Di ba si Christian yun? Christian? Wow, Christian. Laki na ng pinagbago mo Kayo palang dalawa. Wow, Christian na. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakamove on sa akin.
Ang laki ng pinagbago mo ah. Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba si Mercedes? Ay hindi, nagkakamali kayo. Eh ano, mag-a-apply ka rin dito? Sir Christian, hinihintay na po kayo ni ma'am sa taas. Oh, Renz! Ikaw ba yan? Long time no si Renz. Tsaka, teka, tama ba yung narinig ko? Sige Renz, mauna ka na sa taas. Susunod na lang ako. Sige po, sir. Sige, Jency, Mercedes. Amo siya ni Renz. At ikaw si Mr. C? Tama kayo. Lumapit sa akin si Renz at pinasok ko siyang personal driver ko. Humingi siya ng tawad sa akin sa ginawa niya nung nag-aaral pa lang tayo. At itong kumpanyang ito, sa'yo? Oo, sa amin ng asawa ko. Mahal, halika na. Naghihintay na yung ka-meeting natin sa taas. Myla? Mercedes, Jency, kayo pala. Andito ba kayo para mag-apply? Kung andito kayo para mag-apply, papasabi ko na lang sa sekretary ko. Sige, mauna na kami. Tara na, mahal.